Bata pa kukul. Ang Call! Dagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Kong Hiwa Chai. Happy Chinese New Year. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Mangga sa Tito ang Siko. Sino? Ako. Ngayong Chinese New Year o Year of the Wooden Snake. Ano ba ang i-expect natin sa taong ito at mga pampaswerte? Ayon sa mga feng shui expert na katulad ni Johnson Chua, ang Year of the Wooden Snake ay taon ng creativity. Ibig sabihin, maraming opportunities, bagong ideya at mga estratehiya. Sobrang malikot tulad ng ahas, kaya hindi stable ang enerhiya ngayong taon. Subalit, kung may gagawin kang negosyo o investment, kailangang sure ang iyong decision making. Pag sure, oy. At alam mo kung ano ang target mo. Pagdating naman, Target ko lalaki. Sa kalusugan, nangunguna pa rin ito ayon sa feng shui expert na si Johnson. Ingatan pa rin ang kalusugan because health is wealth. Pagdating naman sa aspeto ng pag-ibig, positibo naman ang pag-ibig sa taon ng Wooden Snake. Baka makahanap ka na ng pag-ibig ngayong taon kung wala ka pang makakalaw na ko, yay! Iba yun. Iba na. Hindi na kasi ako naniniwala. Lucky colors. Metal elements ay pasok din tulad ng white, gold at silver. Uy. Ang kulay asul naman ay makakapag-enhance ng enerhiya. Energy of calmness. Oh, yeah. At ang lucky color na yellow ay isang Nakarelate ako sa earth calmness. element. Halaga. Come to Papa. Yan muna ang pampaswerte ngayong Chinese New Year. Ni hao ma. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Chong Choy La, Bishi. Morning call! Morning, Tits. Kabisyo, feel good morning! Happy Chinese New Year kong iwachay! Holiday karon so walay trabaho ang ba, walay klase, walang pasok sa school. January 29, 2025, Wednesday. Sa oras sa 7:31 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagol! Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin dahil lang kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Tanya Chinita! Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin na tita. Tanya Chinita, di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. Kasama si Mang Kanor! Mang Kanor! Tamad eh. Good morning! Kung hey Fachoy mga kabisyo! Chong Choy La, Butchikik, butchikik. Ekikik, Bobo Chichang. Wala bang sound dyan? Kantahin natin Chididi. para sa kanila. Para sa mga... Grabe yung recall ng kanta ni ni Willie Revillame. Ni Yoyoy. Yoyoy pala.
Igiling-giling. Iba yun eh. Giling-giling yun eh. Giling-giling. Ayan, Game. sige Kanta na. tayo, kanta. Kasi Ah. yun lang yung alam natin eh. Pero may meaning ba yan o random yan? Kausapin natin sige, siya. sige. Sandali lang ha. Tumapik. Ito na. Game. Para sa ating mga... Ito lang po yung nakayanan namin ni Mang Kanor. Okay. G. Kapo! Chong choy la. Chong choy la. Chididi kong choy la. Ang buchike. Ang butchikik. Ek. Ang baba chichak. Ang babachichak. Chididi kong koy nang ang buchike. Ek. Chodo kong kong loy. Chodo kong kong long. Chirang. Baba chichak. Chidi kong kong nang. Chiding kong watan kong. Wak. Ang buchike. Ek. Kanta pala yan ang butiki sa kisame. Ay, wak. Ay, pero mga pampaswerte sa mga tikoy para dumikit ang swerte. Ano pa, drug? Mga dragon dance, kung may, Oo, so, may sumasayo na mga dragon ampaw. dance, bigyan nyo ng ampaw, pampaswerte rin sa mga negosyo. Yes. At ating negosyo, maswerte ngayon taon. Tama ate, negosyo dapat lago-lago. Ayan. Yung mga Pinoy utang, wag gaya pa utangay para tayo swertehin. Ayan. Ay! Uy, Japanese yun. Blurred. Uy, iba yun. At sa lahat ng mga negosyante natin dance, shout Yes. out sa mga business at po. Daw ay maging malago pa ito this year. Totoo. The Wooden Snake. Sabi nga, kailangan firm kung mag-i-invest ka Yes. this year o meron kang business na naisipan kasi creativity ngayong taon taong to, tits, no? Firm. O, dapat sure na ito na yung business ko. Creativity. Yan yung Yun. mga ano ngayon, yun yung mga abstract noun ngayon. Yun. So, creativity, dapat di ka na nagpapahuli. Kasi isip ko na ng creative ways para mambabae. Kapag laging yung dati pa, alam na namin yan. So, think of creative ways. Punta na naman siya dyan. Yun yung sa dragon Tapos tayo nag-usap affirm. eh. Dapat firm ka Oo. kung mambababae ako ngayon o pag nahuli, titigil na. Firm ka Oo. dapat, babae kung babae. Ganon ba Loyal yun? kung loyal. Ganon ba yun? Oo, diba? O, playboy kung playboy. Tama. ganon. Oo. Negosyo kung negosyo. Tama. Kasi malas sa negosyo yung nang bababae kung malalaman. Ganon ba yun? Patay. Patay. Kaya mag-ingat. Lalo na yung ating mga, grabe yung investment nila, no? So, ingatan natin yung mga businesses natin Tama. dyan for this year. So, Correct. good luck sa inyo. Good luck sa lahat. Sa lahat ng Chinoy. Negosyante. Negosyante. Grabe, bukas na negosyo niya ngayon. Yung negosyante? Nung ahas, nakakulong sa ilalim ng building. Yung ahas? Yung negosyante. Pampaswerte kasi daw yan, kaya mag-alaga ka. Yung ahas. Ng negosyante. Ay, dapat ano? Ano? Dapat nasa zoo yan. Yung ahas? Yung negosyante. Ay, nag-field trip. Nag-field trip sa zoo. Yung ahas. Yung negosyante. Nagpalit ng balot eh. Kita ko eh. Yung ahas? Yung negosyante. Namulupot sa kahoy. Yung ahas. Yung negosyante. Haba ng katawan. Nung ahas? Yung negosyante. Ang sarap, Dax. Nung negosyante? Yung ahas. Dapat yung dugo daw niyan, inumin mo para maging, si Captain Barbell. Yung dugo niyan, ialay mo. Yung dugo, ialay mo. Dugo ng ahas? Dugo ng negosyante. Ilagay yan sa ilagay sa buti. Tapos lagyan ng ginseng. Pampano daw yan? Herbal daw yan eh. Ha? Ilagay mo siya sa buti para Yung ahas? yung negosyante. Nakita ko sumayaw. Sumayaw yung ahas? Yung negosyante. Kaya ba ang lambot ng katawan? Ng negosyante. Yung ahas? Ay, syempre magaling yan mag-igiring-giring. Igiring-giring. Yung negosyante? Yung ahas. akala yun, Alam niyo sir. yung mga trending na kanta ngayon sa TikTok? Nang negosyante? Yung si pare naman, napaka-ano naman. Ahas? Napaka-negosyante. Inano niya si kumare. Inahas? Negosyante siya. Ay, bininta pala. Ng negosyante. Ng ahas? Kaya pala. Meron daw niyan sa Uy, ang laki na dyan. Nakalunok ng buhay na manok. ahas. Yung negosyante. Hindi man lang chinap-chap, tas pinrito.
Nalito ako. Sabi ni Mang Kanor, Yung manok. Pinalito eh. yung negosyante. Lagi yung ano eh. Dapat yun naka-bulletproof sila na sasakyan para hindi ma-hold up. Yung negosyante! Yung ahas. Kaya pala kinidap! Yung negosyante. Yung ahas! Tinuklaw. Tinuklaw siya. Ng ahas. Ng negosyante. Dinuraan. Niwala ka na. Dinuraan siya. Dinuraan ang ahas. Ng negosyante. Hala, kulay green yung balat. Kadiri. Ng ahas? Ng negosyante. Ay, may Tapos sakit. minsan nasa May ano skin sa diseases. skin disease. Yeah, Yung marami. negosyante. Yung ahas. Minsan nasa tupian ng damit eh. Yung ahas. Yung negosyante. Okay, nasa kisame, di ba, Kadiri? Yung ahas. Yung negosyante! Basic! Patay. Patay. Ito ba 90 points sa Love Radio? Kailangan pa bang